The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba Just ito? Martinez po ito. A-actionan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisahan na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon mula sa ating kabayan na humingi ng tulong para sa gamutan ng kanyang anak na nakaranas ng sakit o na-diagnose na leukemia. Ayan, makakasama ngayon natin si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Ma'am LV. Magandang hapon sa mga nanonood sa atin ngayong hapon. Kamusta na nga po kayo, Ma'am, ngayon ng hapon, Ma'am? Okay lang. Okay. Lagi naman tayong okay. Okay. Sa ngayon, Ma'am, marami talagang pumupunta para humingi ng tulong sa Yes ating... po, everyday naman maraming pasyente since hospital yun nasa pinakamalaking hospital, so marami tayong pasyente. Opo. Talagang lahat po na tutulungan natin, Ma'am. Lahat po, wala tayong tinatanggiang pasyente sa BRHMC. Opo, Lahat sila welcome. Opo. Ano? Ano anong kakasakit ha? Tama po, Ma'am. Ano yan, Ma'am? Yung iba talaga na cover natin, especially yung mga malalaki, mataas ang yung Yes bill. po, sinisi-tweet po natin, ayan ang ano natin ni Boss Aldi and ni Kong Pido, na lahat ng pasyente pwedeng isi-zero balance natin. Wala silang babayaran unless na kumuha sila ng consultant. Opo, tama po yan. Dahil po dyan, Ma'am LV, ito mula sa Pilar Sorsogon, isang ina ang humingi ng tulong sa ating tanggapan ngayong hapon para sa kanyang bunsong anak na 1 taon nang na-diagnose sa sakit na leukemia. Ang panawagan ng ina na si Rochi Abril. Panoorin po natin ito. Ako po si Richie Abril ng Pilar Sorsogon. Ako po ay nananawagan po na sana po may makadonate po ng platelet para sa anak ko na may sakit po na leukemia. Siya po ay si 3rd Abril. May sakit po siya na leukemia. Lagi po siyang sinasalina ng dugo at saka platelet po. Kaya po ngayon humihingi po ang ospital na sana daw po makana po ako na may mag-donate para masalinan po ang anak ko. Sana po may mabubuting puso na may makatulong po para sa madugtungan po ang buhay ng anak ko. Maraming salamat po sa inyo. Mula sa Pilar Sorsogon, live nating makakausap sa kabilang linya ng telepono si Nanay Rochi. Magandang hapon, Nanay Rochi. Good afternoon po. Sa lahat na po na nakikinig po na. Opo, Ma'am, kamusta na po ang kalagayan ng iyong anak? At sa ngayon po, inaano po siya ng mga doktor. Kasi tapos na po siya sana nung November 18. Tapos po nung May, binalik ko po siya kasi nagbe-bleeding po siya, nagsusuka po siya ng dugo at saka lumalabas po sa ilong. Kaya po, inadmit na naman po. Tapos ngayon po, kinikare naman po siya. Opo. Ilang taon na po ito, Ma'am, na anak niyo, Ma'am? 16 years old po. Bunso po ito, Ma'am, sa
Magkakapatid? Apo. Opo, may tanong ko lang ma'am, ilang taon na po kayong solo parent sa tatlo niyong anak? 1 taon po nung January. 1 taon ma'am. Apo. So, ibig sabihin, ikaw na yung bumubuhay, lalo na ngayon na may gamutan po itong anak nyo. Opo, nung namatay po yung tatay niya, siya naman po yung kasi nagkasakit din po yung tatay niya. Tapos yung namatay yung tatay, siya naman po yung may sakit. So, after opo. Hanggang ngayon po, pabalik-balik po kami dito sa BRHN. Sa hospital po. Opo, paano nyo po na itataguyod ma'am yung pang-araw-araw nyo? Especially ngayon na may gamutan po itong anak nyong si Third. Sa ngayon po, humingi po ako ng tulong kahit sino po ang gustong tumulong sa akin. Kahit pa paano po may nagpapadala rin po. Kahit konting halaga. Tapos po nagpapasalamat ako dito sa hospital kasi lahat naman po ng mga gamot niya nandito. Tapos yung ano niya. Kaso ang problema ko po yung lalo pag humingi po sila ng mag-donate po ng dugo. Nahihirapan po ako maghanap. Sa ngayon ba ma'am, ito pong tatlong mong anak ay lahat nag-aaral? Natigil po yung panganay. Yung pangalawa po, pinapaaral po nung kapatid ko. Opo, sa ngayon ma'am, ano po yung pinagkakakitaan mo para naman matustusan po yung pang-araw-araw nyo na pangangailangan po ma'am? Sa ngayon po, walang-wala po talaga. Umaasa po ako sa kapatid ko. Minsan po na lang po ako na minsan nahihirapan po talaga ako sa panggasto. Wala po ako ngayong hanap buhay kasi kami lang po magnanay yung magkasama sa bahay. So ikaw na mismo ma'am yung nag-aalaga dyan sa ospital nitong ni Third? Ako lang po. How about naman yung dalawa mong anak ma'am? Sino po yung nag-aalaga sa inyong bahay? Nasa Maynila po siya sa pangangalaga po ng kapatid ko. Yung dalawa mong anak ma'am na naiwan dito yung dalawa mong anak. Sa Maynila po, sa kapatid ko. Tapos kami lang dito sa Bicol. Kaming magnanay. Kami lang pong dalawang itong may sakit. Opo, itong si Third, ilang taon na po ito ma'am? 16 years old po. 16 years old. Nasa anong kuya na siya ma'am sa school? Third year elementary ba to, high school? Grade 9 po, natigil siya ng 2023. Opo. Grade 9. Grade 11 na sana po siya ngayon. Opo, sa ngayon ma'am na nasa ospital po si Third, ano po yung pinaka-sitwasyon niya ngayon? Sorry po. Opo, ngayon ma'am na nasa ospital siya, ano po yung pinaka-sitwasyon ngayon ni Third? Wala po, ganun pa rin po. Lagi siyang nakahiga. Tapos, hindi po siya, kinakarga ko naman po siya, hindi siya makatayo. Pero nang nakaraan po, nag-bleeding siya. Awa ng Diyos po, nung nasalinan po siya ng platelet at saka dugo. Kasi nakahanap naman po akong mag-donate. Nag-ano po ako dun sa RHU sa Pilar. Opo. Nasalinan po siya. Tapos ngayon po, nung isang gabi, pinapunta naman ako sa blood bank. Maghanap naman daw po ako ng 10 unit na platelet na may magdodonate. Nahihirapan po ako kasi ako lang naman po dito eh. Opo. At least ma'am na mula sa inyo na meron ding improvement itong anak nyong si Third. Opo, mayroon naman po. Kasi nung nakaraan po ng November, magaling na po siya. Kaso talagang pinaliwanag naman po sa akin ng mga doktor. Talagang pag bumaba po ang kanyang platelet at saka hemoglobin, talagang mag-bleeding po siya. Kasi ibabalik ko po siya dito sa ospital. Opo. Ano daw yung sabi ng doktor ma'am? Ano yung payo ng doktor sa gamutan niya ma'am? Ano yung pinakakailangan ni Third ngayon? Yun nga po, yung pinaliwanag sa akin ng mga doktor na kailangan po, mula po nung na-diagnose siya nung leukemia, kailangan po siya ng chemotherapy po. Tapos pagkatapos ng chemotherapy nung November, nung March po na schedule sana po siyang irradiation, kaso pabalik-balik po kami na
mag-follow at check up sa BCC. Opo. Kaso po yung hindi ko pa po siya na-radiation. Opo. Ngayon ma'am, ilang araw na po kayo nag-stay dyan sa ospital? Mag-iisang buwan na naman po. Mag-iisang buwan na ma'am. Mag-iisang buwan na po. Opo. 26 ata po. Opo. Yung how about naman ma'am yung sustento nyo sa pagkain, sino yung nagbibigay ma'am? Awa ng Diyos po. May naman po dito, may ration. Kaso nga lang po, pag minsan ayaw niyang, kasi para po siyang naglili. Pag gusto niyang kainin, dapat bilhin sa kanya. Minsan po, pag Kumbaga, pag yung pagkain mula sa BR ma'am na hindi niya talaga kinakain. ayaw niya po, parang nag-crave po siya. Tapos ako na lang po ang kumakain kasi para po makatipid. Tapos pag pag minsan nakakahingi po ako ng tulong, yun po ang binibili kong pagkain sa kanya. Opo. Anong sabi ma'am nitong Nater? Ano daw yung pangarap niya maging sa pagdating ng araw? Pag minsan po nasasabi niya sa akin, yun lang naman po ang sinasabi niya sa akin, na gumaling po siya. Para po makatulong naman daw po siya sa akin. Opo. Pag kayo ma'am na magkausap ni Third, ano po yung sinasabi mo sa kanya regarding po dito sa gamutan niya? Sinasabihan ko po siya na laging mag-pray, tapos gagaling po siya kasi sa totoo lang po, yung mga, sorry po, sa totoo lang po yung mga kaparehas niya po ng sakit na AML, lahat na po nawala. Siya na lang po. Opo. Kung meron ka ma'am na kahilingan kay Lord, ano po yun ma'am? Yun lang po, sana hindi niya sa akin kunin ang nag-iisa ko po kasi wala na nga po yung tatay niya, kukunin pa sa akin. Kaya pag minsan po pag nanghihina siya, yun ang hinihiling ko sa Panginoon na sana gumaling na po siya. Kasi kahit ako po nahihirapan na. Sorry po. Sige lang po ma'am, naintindihan po namin yung bigat na nararamdaman nyo regarding po dito. Opo, ma'am, kung meron kang mensahe din sa anak mong si Third, ano po yun ma'am? Yun nga po, sana gumaling na siya. Tapos, yun lang naman po ang hinihingi ko, na gumaling po yung anak ko. Opo. At sana po, may mga taong mabubuting puso po na hindi magsasawang tumulong para sa anak ko. Kasi awa ng Diyos po, kahit pa paano, may tumutulong po sa akin. Opo. Ngayon ma'am na... Opo. Sa totoo lang po, kulang po ako sa financial. Pero po, dito sa hospital, libre naman po lahat na gamutan sa kanya. Kaso po, kahit pa paano po, yung mga ibang, bibigyan po. Opo, ngayon ma'am na lumapit po kayo sa aming programa, especially sa Ako Bicol Party List, ano po yung pinakakailangan nyo po ngayon? Yun po ang kailangan po. Ang kailangan ko po sa totoo lang po yung mag-donate po ng platelet para sa anak ko. Tapos po kung may mabubuti pong kalooban na may sobra pong budget para makatulong po sa anak ko na kahit pambili po ng kung anong kailangan po niya. Yun lang po ang hinihiling ko ngayon. Opo, sige po ma'am, standby ka lang ma'am kasi para sa agarang pag-aksyon, nandito ngayon kasama ko si Nanay Rochi, si Ma'am LV Sedeño. Siya po yung coordinator ng Ako Bicol Party List. Apo. Ma'am LV, narinig niyo po yung kwento ni Ma'am Rochi. Talagang mabigat. Kakamatay lang ng kanyang asawa. Ngayon, nagkasakit naman yung anak niya. Ano po yung tulong? At isa pa yan sa sakit ng anak na leukemia. Kailangan talaga yan. Every time na bababa yung platelet and yung hemoglobin ng anak niya, kailangan mag-transfuse ng blood. So sa panahon po ngayon na kailangan talaga natin ng dugo, pwede naman siguro si nanay, humingi po kayo ng request, dalhin natin sa kampo para yung mga trainee po natin na police, yung kaming police, pwede natin pag-donate ng blood para
doon kumuha ng platelet para may salin sa pasyente. And then po yung Pumunta na hospital... po ako, ma'am, doon nung isang linggo. Tapos tatawagan na lang daw po ako. Hindi pa naman po ako natatawagan. Okay, ipa-follow up po natin, ma'am. And then i-follow up ko din po sa laboratory if ever na baka mayroon na tayong stock na dugo sa laboratory. Sa DOH po, sa tabi lang ng BRHMC, pa-follow up po natin. Kausapin ko si Sir Christian, baka sakaling meron siya makuhanan. Ayan, Then- ma'am, narinig nyo si Ma'am LV na talagang gagawin ni Ma'am LV yung lahat para talagang maibigay yung tulong, especially itong dugo na kinakailangan ni Third. And then yung hospital bill niyo po, ma'am, dadalhin lang naman sa amin sa Malasakit Center. If ever po na may hospital bill na kayo, dalhin lang na sa atin para po ma-zero balance kayo. Alam naman natin yung proseso, di ba? Paulit-ulit naman kayo pumupunta. Paulit-ulit naman po kasi sila every time na ma-admit. Lagi naman sila pumupunta sa amin. Apo. And then yung sa chemotherapy, radiation, huwag po kayong mag-alala, may fund naman tayo sa BCC. Separate po yung funding nyo para sa mga cancer patient para wala kayong babayaran. Dito po sa ospital, okay lang po. Apo. Wala naman po lahat na babayaran. Lalakarin lang po. Apo, Apo. kailangan lang namin yung participation nyo para maibigay yung mga documents na kailangan namin. Apo, alam ko po yun. Yes Opo. po. Yan yung ma'am na kinakailangan na proseso ni Nanay Rochi O, na sa case po kasi nila, sir, lagi naman sila nasa ospital. Kaya alam na nila yung proseso. So, Kasi ibig every sabihin, time, ma'am, yung regular, yung kumbaga regular na customer. Oo. Regular patient na At sila least, sa ma'am, na BRSMs. talagang natutulungan natin Yes ito po. si Nanay. And then po yung problema niya sa dugo, Lagi yun na lang naman gagawa po. natin ng paraan. Opo. Opo, Nanay, ano po yung masabi natin na mula mismo kay Ma'am LV na hindi sila magsasawang tutulong po or tumulong po sa gamutan ni 3DN, especially ngayon na sisigurado ni Ma'am LV na merong supply na dugo na maibibigay Kausap kay natin sa 3D. laboratory. Apo, ma'am, maraming salamat po sa inyo, sa tulong niyo po. May awa po kami, Diyos. God bless po sa inyong lahat. Yes po, pray lang tayo, nanay. Opo, kung meron ka ma'am na mensahe sa Ako Bicol Party List, ano po yun ma'am? Mensahe ko po, maraming salamat po. Kasi, ang dami niyo pong natulungan. Hindi lang po ako, lahat po na nangangailangan po. Tinutulungan niyo po. Maraming salamat po sa lahat. Yan po ma'am ang Ako Bicol Party List na talagang tumutulong, especially sa ating mga kababayan na nangangailangan ng medical na asistensya. Opo. Kaya Opo. nagpapasalamat po ako sa inyong Opo. lahat. Sige po ma'am. Ngayon po ma'am, live po tayo. Marami po sa atin na nakakanood at dinig. Ano po yung panawagan natin na gusto pang tumulong, especially sa kailangan na dugo ni Third? Yun lang naman po na ako po ay humihingi po sa inyo ng kahit kaunting tulong po. Pinainsyal po dito sa para po sa kailangan po ng anak ko. Kasi po, hindi po ako makakahanap buhay po ngayon kasi yun lang naman po ang wala pong magbabantay dito sa anak ko. Gusto ko na po sana magtrabaho kasi po hindi ko po talaga maiwanan ang anak ko may sakit. Opo. At eto ma'am na tama po ito na kailangan ng dugo is type A+. Opo. Ayan. Yan mga ka-aksyon, narinig nyo po ang panawagan ni Nanay Rochi. Nangangailangan ng blood donors ang kanyang bunsong anak na si Third na may sakit na leukemia. At kailangan niya po ng blood type A positive. Kung kayo po ay willing na tumulong po, maaari po kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. At ang aming staff ay kakausap po sa inyo para sa mga susunod na detalye upang makapag-donate po tayo. Ayan, muli Nanay Rochi, asahan po nyo na nakalalay ang aming team sa inyo ni Third hanggang sa matanggap nyo na po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. At ang aming program po ma'am, ay na Tabang Ora mismo ay magpapabot ng munting tulong sa inyong pamilya. Opo, maraming salamat po sa inyo. Apo. At maraming salamat po Ma'am LB Thank you din. dahil talagang 24/7 nandyan ka para tumulong sa ating katulad ni Nanay Rochi na nangangailangan. Okay, yun lang naman kasi ang talagang natin ang tumulong at makatulong pa. Opo, kung meron ka ma'am na yung mga kababayan natin na gustong humingi ng tulong, saan po sila dapat? Nasa BRT lang naman po ako sa Gate 3. Nandun po ang Bicol Desk. Pwede nyo kami puntahan. Monday to Friday, 8 to 5 p.m.
Apo. Sa muli mga ka-aksyon, yan po si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ma'am LV. Thank you. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, sustento na nag-iisang anak, 7 taon na daw na ipinagdamot ng ama ang pagharap ng dating magkapartner. At ang ating Ora mismong pag-aksyon, abangan, kaya huwag kayong bibitaw. At magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, itong mga kaaksyon, isa na namang anak ang naipit dahil lamang sa pagkakahiwalay ng kanyang mga magulang. At 7 taon na raw na lumipas, reklamo pa rin ng misis ang hindi raw pagsusustento ng maayos ng mister nito. Ora mismo tayong tumugon at umaksyon. Ang buong pangyayari, panoorin po natin sa tabang Ora mismo update. Kapag naghihiwalay ang mag-asawa o mag-live-in partner, madalas ang mga bata ang labis na naaapektuhan. Lalo na't kapag hindi na nagsusustento ang magulang na humiwalay sa kanyang pamilya. At isa na nga sa mga tatay na di umano'y nagpabaya ay ang inirereklamo ni Rona Joy Biato na si Jumel Año Nuevo. Sinabi ni Ma'am Rona, halos 8 taon na raw na hindi nagbibigay itong si... Hindi naman totoo yun, sir. Andito makakasigo po sa tiya niya, sir. FYI po, hindi po siya nagpapadala ko ni piso po. Wala po silang binibigay. Nagkaroon ba kayo ng usapan ni Jumel tungkol man lang sa inyong anak? Wala naman po siyang sinasabi. Kung matatandaan nyo, ma'am, kailan yung last na nagbigay siya ng 500 pesos? Siguro po mga August po, last na po yata yun. Sa kabila ng kanilang sagutan, nanindigan pa rin si Rona Joy para sa karapatan ng kanyang anak. Kaya sa pamamagitan ni Police Master Sergeant Raquel Nacor, binigyang linaw nito ang maaaring harapin ni Jumel kung sakaling magpapatuloy itong hindi sumuporta sa kanilang anak. Ngayon, karamihan po sa ina-advise namin dito sa amin sa office, nire-refer po namin yan, sir, sa PAO para magkaroon po sila ng mediation or conciliation na tinatawag. Magkaroon sila ng compromise agreement po, lalo-lalo na kung support sa bata. Kung sakali po hindi tumupad si sir doon sa napag-usapan po nila, immediate po yung complainant pwede na po mag-proceed dito sa amin and may file na po natin yung kaso. Papasok po yan sa non-support po doon sa bata. Ang penalty po talaga niyan is 6 to 12 years po. Ranging 100,000 to 300,000 po ang penalty. Sa pagtatapos ng aming programa, ora mismo kaming nakipag-ugnayan sa kanilang barangay upang mangyari ang formal nilang paghaharap. At nang dumating na ang araw ng paghaharap nila Rona Joy at Jumel, Ano po ang gusto mong mangyari? Magsupro ko lang. Pirang taon na po so aki po? 8 years old na. Nag-eskwela na? Nag-eskwela na po aki? Grade 2 po. Pira po ma'am ang 2K monthly? Yung po ito tawag po trabaho. Yung piguwi ko sa pamilya ko, tabang man lang po ito kang tugang ko. Tapos sa pamilya niya po, yung man lang po nagasuporta sa mga agi ko. Pero obligasyon tayo niyo Jumel na arugan eh. Ang aram ko, posible kang makakasuwang kaan. Po, aram ko po ang aram ko kaan, so 1 year to 6 years siguro, and then pwede ka mag-penalty 300 ata yon 300,000, ganyan.
dapat gumibo ka kiparaan. Siyempre, obligasyon mo po yan. Maliban duman, madam, sa 2,000, ano pa ang gusto mong iagad sa iya? Human lang ito, 2,000 monthly. Sa kabila ng hinaing ni Rona Joy, hindi maikakailang may karamdaman rin si Jumel na nangangailangan din ng sustento sa gamot. May ilang po sa pulo. Tapos maluya pong baga ko. COVID ay po tanggap sa mga ospital. Kaya po dahil po ko ito nakatasaki ko. Ito po nga ni. Tapos perang taon po ako nagpahingalo. Kaya po magpa-recover. Kaya dahil po ko ito nakataw. Kung kaya't nagkasundo ang dalawa sa isang pamamaraan na maaring maipakita at maibigay pa rin ito ang suporta para sa kanilang anak. Sa huli, nanaig pa rin ang kabutihang loob ni Rona Joy sa sitwasyong kinakaharap ni Junel at natapos ang kanilang usapan sa isang mabuting pagkakaintindihan. Yan mga kaaksyon ang ating ora mismong pagtugon sa kanilang alalahanin at panawagan sa ating mga magulang na maging responsable po tayo at ibigay ng sustentong nararapat sa ating mga anak at huwag nating idamay ang anak dahil wala silang kasalanan. Ang gusto lang nila ay patnubay ng isang magulang. Samantala mga kaaksyon, ramdam nyo ba ang init ng panahon ngayon? Yan ay dahil sa tumataas na heat index o ang damang init ng ating bansa. Kasalukuyan, umaabot na tayo sa 34 degrees Celsius to 42 degrees Celsius. Para sa ating kalaman, makakausap natin si Ma'am Ruth Pacala, ang weather forecaster ng Pag-asa Southern Luzon. Magandang hapon, Ma'am Ruth. Yes, magandang hapon po, Sir Nomer, at sa mga tagapakinig ng Ako Bicol, Tabang Oramis. Opo, ma'am. Tanong ng karamihan ngayon, bakit po tayo nakakaranas ng ganitong klaseng init? Okay. So, sa ngayon, generally fair weather tayo, ng mga nakaraang araw, fair weather tayo. Although, past few days, noong May 30, nag-declare na tayo ng termination ng dry season. So, kasi imminent na yung habagat na hangin, yung southwest. Opo. And then, noong June 2, nag-declare na talaga ang opisina ng onset ng rainy season. So, may mga indicator tayo na sinasunod, yung monitoring namin. May mga indicator po tayo na sinusunod paano mag-declare ng onset ng rainy season. So, marahil sa mga tagapakinig natin nagtataka na nag-onset na ang Pag-asa ng rainy season and yet mainit pa rin ang nararamdaman natin. Opo. So, it's because andito tayo, Sir Nomer, sa silangang bahagi ng ating bansa, ang Kabikulan. So, usually kasi pag habagat, yung mga pag-ulan mostly nararamdaman dito sa kunlurang bahagi ng bansa. From Ilocos to Dagupan, Zambales down to Metro Manila up to Palawan. So yung mga tinatawag natin na mga lugar dyan na may istasyon ang Pag-asa na type 1 climate wherein extreme po ang buwan nila na may mga pag-ulan at yung mga buwan na walang pag-ulan. So yun po ang indicator natin, And so yung unang indicator, dapat merong imminent ang southwesterly wind flow na hangin, So nakita na natin yon. At ang pangalawa, dapat ma-meet yung at least 25 millimeter of rainfall, accumulated rainfall at least po, for 5 consecutive days. Dito sa mga istasyon ng Pag-asa sa type 1 climate, yung nasa western part na sinabi ko, western part ng ating bansa. And sa 5 araw na yon, dapat po may at least 3 araw na hindi masisiro ng ulan, at least 1 millimeter. So, na-reach na din po yon na indicator na yon. Kaya nag-declare na tayo. So, sa usaping bakit mainit pa rin dito sa Kabikulan despite na nag-declare na ang Pag-asa ng onset ay dahilan sa
Mostly yung lugar natin sa Kabikulan, hindi tayo apektado ng habagat. Not unless meron tayong weather system dito sa east part or sa northeast part, kasi dito tayo sa silangang bahagi, na wherein hahatakin si habagat. At pag nangyari yun, pag hindi naman kasagsagan, surge ng habagat, mostly ang affected lang yung mga lugar na nasa west side din ng Kabikulan, like Masbate, yung mga lugar natin sa Albay, like Piuduran, west side siya, yung coast niya po, Ligaw, Libon, and then sa Camarines Sur, ito ng mga coast ng Pasakaw. So, usually, kaya minsan, pag habagat yung sign ng mga nakatira, example na lang sa Pasakaw, ay ang coast nila ay madumi. Kasi yung itinatangay ng hangin yung basura papunta sa coast nila. From southwest. At least ma'am, na bigyan ng kasagutan itong mga katanungan ng ating mga kababayan. Kumbaga, kung sa Masbate umulan, dito sa Albay, mainit. Hello po? Kumbaga ma'am, kumbaga at least ma'am, na bigyan ng kasagutan itong katanungan ng mga kababayan natin. Kumbaga, yung kunwari sa Masbate umulan, dito mainit sa Albay. Ang tawag dyan ay, tayo naman kasi, Sir Nomer, ang klima sa Kabikulan, meron tayong 3 klima. May type 2, 3, and 4. Pero sa lahat ng itong type 2, 3, and 4, ibig sabihin nito, compared doon sa type 1, ay kahit dry season nga tayo, hindi tayo nawawala ng ulan. Kasi meron tayo laging tinatawag na isolated rain showers and thunderstorms. So, imminent yun sa atin kahit ngayong araw na to, generally fair weather tayo, pero may mga convective clouds tayo na nagmamature lalo na pagkahapon, gabi o kaya early morning, isolated nga lamang. Pag sinabi nating isolated, namumuulan siya sa isang lugar. Kunwari dito sa Albay, pwede nga maulan sa bahagi ng Daraga, but then sa Legazpi ay hindi. Dahil po dyan ma'am, malinaw na malinaw po sa amin, siguro ano na lang po yung paalala natin sa mga tagapakinig at tagapanood ngayong hapon upang maiwasan ang heat stroke at anumang karamdaman dulot ng init ng panahon? Since paalala na lang po sa mga tagapakinig natin na since mainit pa rin ang nararamdaman natin, maalinsangan, iyon ang tinatawag natin na heat index, yung nararamdaman na temperatura, actual nararamdaman ng katawan natin na temperatura, hindi yung surface temperature na recorded from the instrument. Ay kailangan lagi tayong uminom ng tubig. We always keep hydrated yung body natin para maiwasan natin ng dehydration, lalo na sa mga kababayan natin na mga senior citizens, sa mga bata. And then iwasan pa rin nating lumabas, open area, lalo na sa urban, kasi maraming infrastructure, na pag marami kasing infrastructure, mas grabe ang tinatawag natin na terrestrial radiation. Unlike kung sa isang lugar na mapuno, mas mapresko. Iwasan nating lumabas mga bandang alas 11, alas 2 ng hapon. Kasi yun po usually yung peak na mataas ang temperatura. So pag mataas ang temperatura, yung heat index natin, yung alinsangan na nararamdaman ng katawan natin, mas mataas din po. May tanong ko lang Ma'am Ruth, hanggang kailan o ilang buwan tayo makakaranas ng pabago-bagong panahon po ma'am? Mainit, maulan, hanggang kailan po tayo makakaranas ng ganito? Usually kasi sir, ang ang peak ng habagat ay August, September. So ngayon, papasok pa lang tayo ng June at minsan may sinasabi tayo na although nag-declare na ang pag-aasa ng onset ng rainy season, may tinatawag tayo na may mga number of days yan or week na nagbe-break. Na wherein minsan nagre-recede ang southwest or habagat na hangin at napapalitan ito ng easterly.
yung hangin na galing sa Silangang Pasipiko. So, ito namang buwan na July, August ay somehow typhoon season na din po ito, no? Paalala natin na typhoon season na rin ito. At inaasahan natin na every now and then habang umuusad ang buwan ay makaka-experience na rin tayo ng mga weather system na posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility. At usually, namumuo ito dito sa silangang bahagi wherein pag may ganyan ang weather system, yun na po yun, parang back-to-back na sinasabi natin, affected tayo ng isang weather system kasi nasa silang bahagi tayo ng bansa wherein tayo yung mostly dinadaanan. Hindi man maglandfall sa atin ang bagyo, dumadaan sa karagatan na malapit sa atin. And then, hahatakin niya ang habagat, so nagkukosyon ng pag-ulan. Opo. Sa ngayon, ma'am, meron po ba tayong binabantayan na sama ng panahon sa labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR? Meron tayong, ayon dito sa tropical threat potential forecast natin, So, iniimbitahan ko rin ang mga tagapakinig natin na ang Pag-asa website ay open, lahat ng sinasabi ko nandyan po sa website namin sa bagong.pagasa.usp.gov.ph. So, ayon dito sa monitoring potential forecast natin, meron tayong namamataan na pwedeng mag-develop, although low chance, but then dito nga sa may east ng Visayas, over the weekend, and if magtuloy-tuloy ito, possible niyang hatakin ito nga habagat, and then pwede tayong magkaroon ng mga pag-ulan. Somehow na maka-release ng mga anong tawag nito, init na nararamdaman natin ngayong mga nakaraang araw. Dahil po dyan, ma'am, maraming salamat po. Ma'am Ruth Pacala, ang weather forecaster ng Pag-asa Southern Luzon. Maraming salamat po, ma'am, sa oras. Salamat po. Mga ka-aksyon, paalalang muli, mga dapat gawin, stay hydrated, laging magdala ng tubig para maiwasan ang heat stroke. Magsuot ng light-colored or breathable na damit, yung makakahinga ka ng komportable. Ay magdala rin ng pamaypay, minifan, sombrero, payong, pananggayan sa araw. Iwasan ang masikip na lugar na maaaring magdulot na pagkahilo. Protektahan ang balat at gumamit ng sunblock. At ito naman yung mga ka-aksyon, ito mga hindi dapat gawin. Iwasang lumabas sa tapat ng tirik ng araw, manatili sa malamig o preskong lugar. Bawasan ang pisikal na aktibidad sa tanghali man o hapon. Huwag magbilad sa araw kung hindi naman kinakailangan. Iwasan ang biglaang pag-inom ng sobrang malamig na tubig. Pwede kasi itong makasama sa ating katawan. Ayan mga ka-aksyon, mag-ingat po tayo dahil sabi nga ni ma'am, makakaranas pa tayo ng pabago-bagong panahon. Samantala, paalalang muli mga ka-aksyon, 9 na araw na lang bago ang pinakahihintay na Bicol Loco Hot Air Balloon Festival 2025 para sa kaabang-abang na music festival ng Bicol Loco 2025. Ang ticket are now available. Mangyari lamang na mag-follow sa official Facebook page ng Bicol Loco para sa mga iba pang detalye at mga katunungan. See you there mga ka-aksyon! At yan mga reklamo at hinaing na ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur.
Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Sa muli hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal. At ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit